So what's up mga guys? Gagayahin natin yung dalawang kambal nakita ko sa Facebook nga nag-viral ngayon. At sana ako rin. Kaya ito. Wow! Ay naman ginagawa mo. So tomorrow. gusto mo? Laasa ka. Pagkakang nabibigyan ka ito na. The next day. Balik. Isa lang yung nakuha. Balik. Hindi, ma-video. Picture mo na. Dito, tangan. No. Kita ito ng isang tao. Wala tayong ito ulit. Parang gagawin. Hi, love you. Wow! So, dito lang tayo guys. Thank you for watching. So, thank you. Warren. Beatbox TV.